ride together, I'll wait until the day you come back to me. Nabitay. Asan ka? Hindi tinitingnan sa vlog. Ito sa vlog.
35. 35. 30. 5. Bye. Ate, ano siya? Message. Hindi tate. Kaya liber ng battery, bumili na rin. Ha? Nakamotor siya eh. Nasa 2,000. Balik niya na lang kayo sa salit. Okay. Tapos yung dalawa. Tapos yung sabi ko sa kanya, wala na siya kanya hanggang sa isang dito. Puro ka daw makaya. Pero buksan na lang ng anak mo. South Print. Ano lang, pink.